Hi guys, nandito tayo ngayon sa May City Sport. Mamimigay raw si Mayor ng tig 1,000 sa mga tricycle driver ng Angeles City. Boom! Datang mawari. Wala. Ha? Ayan, nakakatakot ang sitwasyon. Okay, wala na yung social distancing dito guys. Ang lahat ng mga taong ito, ang isa sa kanila ay infected. Malamang magkakaroon ng hawa-hawa dito sa halagang 1,000. Papasok tayo sa Ah! dami tricycle driver. Ayan na guys. Ito bang samot na yan? Ano masasabi mo Mr. Cupido? Basta tingit ang idea mo na. Pasinan ko, medyo kulang niya pang organize. Wow. Medyo kaila. Muna. Tagalog pare ko. Muna, may iniwasan tayong sakit. Tama. Yung social distancing, hindi natutupad. Delikado pa nga ito sa atin eh. Kasi lumabas yung mga tao. Ang magandang sana may sasuggest natin dito, kung miniting na lang yung mga presidente ng mga toda. Kung ilan ang miyembro, bigay yung pera. Kung 40 sila, di 40,000. Ang presidente ang magbibigay sa mga miyembro. Ang mga miyembro hindi lalabas. Nasa bahay lang sila. Kilala naman yan eh. May record naman yan. At hindi naman gagawin ng presidente yun. Kasi manggugulo yung mga member, siyempre. Tama. Hindi nga sila lumabas eh. Kasi yan ang utos ng presidente. So yan ang magandang ngayon, napapansin ko na magandang solusyon. Mas madali pa. Walang ganito karaming walang traffic na nagaganap at magiging maayos pa yung pagbibigay ng mga pera. Siguradong matatanggap ng bawat At magiging safety tayong lahat. safe pa sa iniwasan nating sakit. Okay guys, narinig niyo yung kasamaan ko sa Siptoda. So tama yung idea niya. Kaso, iba ang naging sitwasyon natin ngayon dito. Naging ganito ang sitwasyon. Bawat toda, bawat terminal, lahat ng driver ng mga terminal na yan, nagpuntahan sa isang lugar para kunin yung pera dito sa lugar na to. Sa halagang 1,000, malamang yung 1,000 na yan magkukos pa ng paglala na sakit. Pag kumalat ito sa pamilya nila, walang saysay ang 1,000. Ewan ko ba, ano bang merong diskarte, bakit ganon? Samantala kami, tricycle driver, napakasimple lang sa amin. Iabot sa presidente ang pera at ang presidente siya maghatid ng pera sa bahay-bahay ng mga kanyang kamembro. So kung ang pag-usapan natin doon ay ang corruption, malamang mahihirapan yung presidente na mangurakot kasi guguluhin sila ng kanyang mga miyembro. Ay nako, ewan ko ba. Sige. Ito ba, Pen? Sige. May isa pa akong inaalala dito. Kapag natapos ito, yung isang miyembro na hindi nakapunta na may kadahilanan. At tapos na yung pagbibigay. Siyempre nakabilang yan. Automatic na yun sila. At hindi siya nakapunta. Ano kaya mangyayari dun sa perang para sa kanya? Yun ang inaalala ko na isang magiging dahilan. Sana hindi ganon ang magiging nalalabasan ng ito. Yung mga absent na mga miyembro na may kadahilanan o may sakit na hindi nakakapunta, yung share nila baka hindi nila makuha. Kapag nangyari
natapos na itong pagbibigay. Yung mga miyembro na hindi nakapunta, kawawa sila. Hindi nila makuha yung share nila. At sana, yung share nila, hindi mawawala yun. Salamat, Mr. Cupido. Oh, isa din yung sa kinakakabahala natin, no, guys. Yung para kay Juan, kung wala si Juan sa oras na to, paano siya? Paano yung karapatan niya? Napakalungkot. Inilagay sa alanganin ng sitwasyon ng taong bayan, lahat ng mga driver sa sitwasyong ito. Magiging useless din yung quarantine natin sa sitwasyon na to. Halina ako. Wala na social distancing. Oh, malyari yan. Palog mo yan. Social distancing kan? Ala, dahil na social distancing kan? Dapat boy kinain eh. Ano? Wow, dapat terkain. Ay, nako. Pero naman. Bugs, atras mo na pa yung motor ko, Bugs. Palabasan mo na pa yung kuya. Alay na makalak. Koy, sige. Palabasan ta ka na. Ano, nakuha mo na sa'yo? Hindi pa. Hindi pa? Okay. Thank you, Bugs. Okay, kasya na. Ay, loneng. Ay, wow. Talagang 1,000. Ang balita. Ang balita dyan. Ala pa pala. Wow. Dapat ang leader tamo. Pretang leader tamo panahin tanan mo. Dapat pa ba ang makipagsabayan sa ganitong sitwasyon? Okay guys, ayan sila. Ayan ang mga tricycle driver ng Angeles City. Ang daming humihingi ng ayuda, naghihintay sa ayuda. So, kung ilang libong mga driver yan, ganun din. Ganun din. Ilang libo rin ang kailangan nilang matanggap na dapat ipalabas. Kaso tig 1,000 lang. Yung 1,000 na yan, may malaking maitutulong, kaso nakakatakot sa sitwasyon ngayon. Kung ang lahat na yan magkakadikit-dikit na at ang isa sa kanila meron na rin, pag uwi nila sa bahay nila, yung 1,000 baka kulang pa. Isang pamilya nila mahahawa nila kung infected na isa sa kanila. Ayun. Oh God. Ang hirap ng sitwasyon sa ngayon. Nakakatakot naman ang sitwasyon.
Ito yung mga manggagawa ng CTRO. Nasa panganib rin. Ay, nako. Ang mga senior driver natin. Shit, may umubo, may umubo, may umubo. Hirap ng kalaban. Hindi nakikita. Wala sila. Dami nila. Ayan ang mga taong nasa loob. Ang mga kasamahan ko. Tapos na kayo? Tapos na po? Sige po. Tapos na po, di na pwede po mag-standby. Alis na. Anak tete. Very risky ya talaga eh.